Ayun yung mga bisita. So, yan yung itsura niya, guys. Talagang first time ko yun talaga na doon nakalutang sa ganun kalalim at tubig. Ayoko mamatay. Hello guys, good morning. So medyo haggard tayo ngayon at kahapon hindi na ako nakapag-vlog pag-uwi kasi sobrang basa namin guys. Anong oras na kami nakauwi talaga dahil grabe. Grabe talaga. And yun yung mirror kasi namin yun yung tinatrabaho ko ngayon. Tinanggalan ko ng kanyang frame dahil gagamitin ko tong frame today. Pero ayun. Tapos kahapon, grabe. Sabi ko sa inyo, chika ko sa inyo, hindi ko na chika. Teka lang, dalang pail ko. Wait lang. So, ayan, nakapagkilay na tayo, no? Pero ayun, kahapon kasi nung pupunta kami doon sa hindi talaga unexpected yung pagpunta namin doon. Nakaabot kami ng gano'n kalayo. Kasi ang dami ng pinuntahan, puro puno. And yun, doon kami nakakatawa talaga kahapon kasi sumakay kasi kami ng banana boat. So first time ko sumakay ng banana boat at hindi ako marunong lumangoy. Pero ginaranti ako na binigyan ako ng garantiya ng aking mga pinsan na okay lang, may life vest naman, may naman, alam mo yun. So okay, nagora na kami. And then pagdating namin doon, nung start na talagang kabang-kaba ako guys. Si Hagrid, inano ko lang siya kay mama. And sobrang nakakatawa kasi pagdating talagang yung feeling ba, ewan ko kung sino nakatry sa inyo ng banana boat, yung feeling ba na Hello guys! Ngayon ako nakapag-vlog dahil kanina dumating kasi yung aking mga boysita. Ayun yung aking mga boysita. And then yung mga bata dito na nagkalat yung mga takot na bakit ang ininita ay nagpanta. And ako magluluto ng cropek. Cropek. And then, uy! Pakas! And yun. So ayan yung itsura niya guys. Ito ko na lang sa ginamiluto. Ang bango niya actually. Ayan. Bilis mapagod yung lakas ng kapoy. Ayan guys, nakauwi na sila. Teka lang. So ayan guys, ngayon ako nag-vlog dahil ngayon kakauwi lang nila yung mga chikana kasi kami dito talaga as in, yun, umuwi na sila. And then yung isa, yung babae na yung matangkad, ang kapitbahay namin pumunta dito. And then yun, na-enjoy naman ako sa kakachika namin, sobrang tagal. And hindi namin nakain kasi medyo napagod siya. So, lakas kasi nag-apoy. Nag-abukas talaga kami ng isang uwishi. Kaya, ayun. And mamayang gabi, pupunta namin kami doon kina mama kasi may babayaran kasi kami. So, diretso na kami doon kasama si Papa. So, hintay na lang. Actually, si Papa nagpapahintay sana yun. Pero hindi na sila nakahintay dahil maglalaba pa daw yung isang sister-in-law ko. Kasi may pasok po siya bukas. And yun. And kanyo naputo yung aking vlog nung sa about sinasabi ko kung kami sa banana boat. Kasi bigla kasi silang dumating na shock ako. Akala ko kasi mamayang ay sa lunchtime pa sila. So ayun, hindi pa sila so dito na sila nag-lunch. Tapos ang sakit pa na yung mga braso ko. As in until no, ang sakit talaga ha. Walang row. Talagang sakit ng mga braso ko. Yan sa banana boat. Grabe guys, nung nasa yung feeling ko na nandun na ako kasi nahulog kami dun sa talagang sobrang lalim na part. Kasi hindi sana kami doon ihuhulog talaga. Doon sana sa malapit lang sa Pero doon kami nahulog lahat. So talagang first time ko yun talaga na doon nakalutang sa ganun kalalim na tubig. Sabi ko talaga hindi talaga ako uulit. Diyos ko naman. Kaya ayun, once in a lifetime din na-experience yun. At least na-experience ko na yung basura. Ang dami kasi namin basura kanina. And then yun, hindi pa ako magugas pa ako ng plato. Check out may bata kasing kasama. Kaya yun, meron siyang mga kalaro. Say hi, gusto ko mag-hi.
hindi ko gusto mag-hike. Ayaw niya mag-hike kasi naglalaro siya sa labas. And yun, wala akong ibang masabi sa inyo talaga guys kasi kahapon sobrang busy lang. And hello guys, good morning. At wala na akong boses dahil kaninang umaga sobrang sama ng pakiramdam ko. And magang-maga akong naligo kasi yun nga, diba, sakit ng mga kasukasuan ko, sobrang sakit talaga. Si Papa ngayon pinagsaing ko, piniluto ko ng ulam, tapos tinapos ko lang pagprito ng isda. So ayan, sobrang pain ko. Pero in fairness, medyo okay naman, very very light. And yun, wala akong masyadong na-vlog kahapon talaga. And kakain na muna kami guys. Wala akong ganang kumain pero pipilitin ko kasi ayoko ma-daichi. Ayoko mamatay. Kailangan kong kumain. And yun, wala akong boses. Pero tomorrow is papunta tayo ng dagat pa, no? Kasi day off ni Papa. So ayan, kain muna tayo guys. Hello guys, basahan siya ng pink na pink kung ano. So ayan, si Hagrid hindi pa ako tapos maglinis actually. Oh, wala siya gisapot. Gisapot daw siya, bali ano daw. May topak siya kanina. And wala pa rin akong boses, no? Nag-edit kasi ako kaya hindi pa ako tapos maglinis. Kakatapos na ninyang kumain. Kaya time na niyang maglaro. And then kailangan ko tapusin yung pag-edit pero hindi pa ako tapos. Kailangan muna namin mag-study. So, pinag-aaralan namin yung numbers. Yun yung tatapusin ko para makapag-edit na. Tapusin ko mag-edit after namin mag-aral. And then, maghugas ako ng pinggan. At yun. At saka mag-ano pala ako ngayon, magbabudget. So, yun. Lumala pa talaga akong boses, guys. Pero, yun. Hello guys, so ayan, actually nag-upload na ako ng video and masama pa rin yung pakiramdam ko pero talagang bumangon talaga ako dahil hindi pwedeng wala akong magawa today and medyo masama pa talaga. Hindi ko alam, parang ako nasusuka na siguro sa mata ko na naman ito kasi parang ito din yung ano ko nung last na tamad kasi ako magsuot ng eyeglass. Pero ayun, kailangan nating tawag dito, gumalaw. Hindi pwedeng hindi. And then, nag-upload, nakatawa kasi ako. Nag-upload kasi ako ng video kasi inaano ko ngayon yung mga videos ko kasi nire-reach out ko dun sa Facebook page ko. Parang inilalagay ko siya doon kasi hindi ako naglalagay ng mga video sa Facebook pero so tinatry kong i-reach yung mga tao sa Facebook and then nakita ko yung mga old videos so talagang tawang-tawa ako nung pinanood yung sarili ko parang oh my god, napaka-awkward. Parang ang pangit ng pero yun, tinatry kong i-cut yung iba pero para may upload ko sa Facebook yun, tinatry kong intindi. And then, nakapaghugas rin ako ng mga plato. And, yun. Yung paglalaba na lang. Siguro bukas na lang ako maglalaba kasi hindi ko nakakayanin today. Tsaka ito, lalagay ko ng mga peanut butter itong mga bread dahil ilagay ko sa freezer. Ayan. Pero mamaya ko na muna tupagin yan. Unahin ko lang muna kasi may tutupin pa rin pa ako. And, yun. So, ito guys, ano ako ng bayabas. And medyo hinog na kasi siya, kaya kailangan ko na lang kainin. Sobrang busy, hindi namin nakakain yung prutas. Yung mabilis ko nakakain, yung apple lang eh. So ayan, nag-upload na ako ng habang nakain ng bayabas. Hello guys! So ayan, yun ako nakapag-vlog dahil natulog kasi si Hagrid at nakatulog din ako. And today is kailangan kong gawin itong aking trabaho. Itong bread, yung mga bread kailangan kong lagyan ng peanut butter. At tingnan nyo kung nangalig niya sa peanut butter ko. Dahil hinulog to ni Hagrid, kaya yan yung naging niya. So, kailangan ko nito i-transfer after kung gawin yung mga bread. Itong saging ko. Saging lang, hindi pwede ang kuhan.
Then, yun, lalagyan natin ng peanut butter to guys. At, i-freeze ko ito sa freezer. Malamang sa freezer ko siya ilalagay. So, kailangan ko ito i-freeze. Samahan nyo kung gawin ito yung aking mga gawin. So, ayan. At alam niyo ba guys na yung in-upload kong video, actually umaga pa, in-upload ko yung video na yan. Alas 4 na ngayon, hindi pa rin tapos. Imagine niyo kung gaano katagal mag-upload ng video. Yan, tatapusin ko lang to guys. Ito, tatapusin ko. And then, ilagay ko sa refrigerator, sa cellophane, tapos ilalagay natin sa freezer. Ayan. Ito na lahat guys, medyo konti lang, pero hindi ko na lang ilalagay ito sa freezer lahat, dahil ilalagay ko na lang to dyan sa room temperature kasi mag-expire pa naman to sa 24 pa. Today is 22 pa naman, so konti lang din yung ilalagay ko sa freezer. Hahatiin ko na lang siya 20. So ayan. So, ito yung ilalagay ko sa freezer. At ito naman ang dyan sa labas ko lang ilalagay. Para easy lang nila makuha ni Papa at ni Hagrid. So, ayan. Kasi, tendency kasi pag nasa refrigerator, medyo titigas nga siya. Pero ito, ilalagay ko lang sa freezer. Ilalabas ko lang to pag naubos na to.